Fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, The Late Grower. In this video, magpapatubo naman tayo ng buto ng lemon. Okay, so sa pagpili ng lemon na pagkukunan natin ng buto, piliin lang po yung hinog na siya. Ibig sabihin, wala nang kulay green sa kanyang katawan at mas maganda kung siya ay yung tipong overripe na. Nasa overripe stage pero hindi pa naman siya nabubulok. So, iwasan din natin kumuha ng buto doon sa bulok na kasi po baka compromise na yung kanyang buto. So, pumili lang nung hinog na. Umpisahan na natin. Medyo i-roll muna natin siya para lumambot at madali siyang pigain. Yan, malambot-lambot na siya. Bubuksan natin doon sa isang side lang sa bandang dulo. Iiwasan natin hatiin sa gitna kasi baka mayroong maputol na buto. Yung pa namang malalaking buto ay kadalasan nasa bandang gitna. So iwasan natin yun. Dito natin sa bandang dulo puputulin. Yan. Para wala tayong mahagip na buto. And then, pipigain natin siya. Sa pagpiga, lalabas na rin yung kanyang buto. Mas maganda po kung balak nyo magtanim ng buto ng lemon ay damihan nyo na. Kasi sa ganitong paraan, hindi naman tayo nakakasiguro na lahat sila ay sisibol. At yung mga sisibol, hindi rin tayo sigurado na magtutuloy. Pagkatapos nating ma-harvest ang buto, tabi natin sila. Ilagay ang buto sa t-shirt. Ito po, halimbawa, t-shirt or basahan na malinis. So, yung mga buto, once na nandito na siya sa basahan or sa malinis-linis na tela, yung pong cotton in particular, pwede natin siyang lamasin na ganyan. Ang purpose po dito ay para mawala yung kanyang parang gelatin na nakakapit sa kanyang katawan. Kaya natin siya nilalagay sa tela. Yung iba, ang ginagawa dito ay hinuhugasan ng tubig. Kaya lang po mabilis dumudulas sa kamay, mahirap siyang mahugasan pag sa tubig. So, pinakamainam sa tela o kaya sa tissue. Yan. Bakit kailangan tanggalin pa yung madulas sa kanyang katawan? Pwede bang itanim na agad yung buto nang kasama naman yung madulas na yon? Pwede naman po. Ang iniiwasan lang natin kasi dito ay ang mapuntahan siya ng langgam halimbawa at ang iba pang insekto kasi yung gelatin sa katawan niya na nakabalot ay medyo manamis-namis na yon para sa langgam. So baka tayo maunahan ng langgam, masira yung ating buto, hindi na sumibol. So advisable po na tanggalin yung madulas sa kanya. Pwede rin itong iwanan sandali at pahanginan para tuluyang matuyo yung kanyang gelatin sa katawan. Hiwalay na rin natin yung mga buto na masyado maliliit na ayan, wala namang laman, hindi naman yan magtutuloy din. Piliin lamang yung malalaking mga buto. Pero walang masama kung isama natin sa potting mix. Okay, wala na ngayon yung malagkit sa mga buto, so pwede na siyang itanim. Ang pagtatanim sa buto, kalamansi or lemon or kung anumang citrus tree yan, at kahit na yung ibang buto ay maraming paraan. So yung iba po, pinapatubo ito, pinapasibol gamit ang paper towel method. Pero ako naman, ang ginagawa ko lang po ay direkta na kagad sa lupa. So dito, meron akong pot na medyo malalim po Kagaya nito, ang lalim niya ay around 7 inches ang lalim niya. Sa pagtatanim, direkta ko nang ibinabaon sa lupa yung buto. Hindi ko na siya binabalatan. Yung iba kasi, ang tinuturo ay binabalatan pa ito. Sa akin po, hindi ko na binabalatan, direkta na. Bakit hindi ko siya binabalatan? Kasi po, yung kanyang outer cover, yun yung kanyang protective layer. So, pag tinanggal natin yung cover nung pinakabuto, baka mabulok lang siya agad, baka hindi pa siya ready sumibol. So, habang hindi pa siya ready sumibol, maganda na meron siyang protective cover itong kanyang balat ng buto na ito. Okay, sa pagtatanim naman, binabaon ko lang po ng isang dali, ganyan lang sa daliri. Yan. Lagyan ng konting espasyo
Gaya yan. Kasi po ito naman, kahit medyo magkadikit-dikit siya ay okay din naman kasi po ay hindi naman nating maasahan na lahat sila ay tutubo. Pero kung gusto niyo makasigurado, pwede rin gawin na hiwa-hiwalay ang kanilang pagtataniman, pagpapatubuan. Siguruhin lang na medyo malalim nga yung inyong pot. Kasi po ang citrus tree, dahil puno yan, meron niyang taproot na tinatawag. Taproot, yun yung ugat na sumisisid pa ilalim. Yun yung kanyang main root. At mula doon sa taproot na yon ay magtutubuan yung mga peripheral na ugat. Pag naputol kasi yung taproot, medyo hindi magiging maganda ang pinaka-foundation ng inyong lemon tree. Mababaw siya, hindi siya makakalalim kasi ng gusto pagka naputol yung kanyang taproot. So maganda na pag magpapasibol ng buto ay sa malalim na pot na kagad. Gaya po nitong polybag na to, medyo malalim din siya. So maglalagay din ako dito. Ito nga pala lupa na ito, binasa ko na po. So moist na siya. Pero pagkatapos nating ibaon ang mga buto ay kailangan pa rin natin siyang basain. Dito tayo sa ibaba magdilig para hindi maglawa yung mesa. Sapat lang na mabasa yung mga buto at pwede na siyang ilagay sa isang lilim na lugar. Hindi po dapat direktang naiinitan ng araw para manatiling moist or mamasa-masa ang kanyang lupa. So halimbawa sa ilalim ng isang malaking tanim, shaded area, doon po siya magandang ilagay. At pagkatapos ng ilang linggo, around 2 weeks in particular, ay may makikita ka ng sibol sa kanya. So ito namang batch na ito po ay inumpisahan ko noong March 18. So yung lemon niya, kagaya ng karaniwang nabibili natin sa supermarket, D-zone ang tatakpo ng lemon. So March 18, 2020, and then after around 2 weeks nagkaroon na siya ng sibol. At ngayon nga ay April 25. So more than 1 month. Ito po yung itsura niya ngayon pagkatapos niyang sumibol. So nandito lang siya sa medyo malalim din na container kapareho ng unang pinagsibulan na pinakita ko sa inyo. Dito around 15 seeds din yung ipinula ko sa kanya at sa ngayon ang tumubo ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ewan ko kung mabubuhay pa ito. So 8 po ang sumibol sa kanya. Dito sa 8 ito, hindi pa natin alam, hindi ko pa sigurado kung ilan sa kanila ang magtutuloy na bumulas. Kailan naman siya pwedeng i-transplant or ilipat, paghiwa-hiwalayin? Halimbawa, sa akin po, hihintayin ko munang umabot yan ng mga 4 inches ang kanyang taas. At more or less, yung taproot niya, papunta na rin sa ilalim yon. So, timing na timing lang para ilipat na siya. At the same time, matibay na rin siya. Sa ganitong stage, hindi ko rin siya pina-fertilize dahil yung lupa naman ay may compost. At hindi rin siya kailangan diligan ng madalas kasi po baka mabulok ang kanyang ugat. So kung magdilig lang po ako sa kanya ay around once a week or twice a week pagka tipong masyadong mainit ang araw at mabilis matuyo ang kanyang lupa. So twice a week, pinakamadalang na ang once a week. Hindi ko siya dinidiligan ng araw-araw. At ang posisyon nito sa ganito kaliit ay nandoon pa rin sa semi-shaded area naman. Naarawan na rin po siya pero hindi siya direktang nakabilad sa initan. Kasi po malalanta pa yung kanyang mga dahon. Ito namang isang ito ay kiat-kiat. Ito ay pinatubo ko rin galing sa buto. At ito po ay around October of last year. So sa ngayon ay 6 na buwan na siya. Ayan. Nasa mga 15 buto po yun. Kagaya nito, nasa 15 seeds din ito. Pero 8 lang ang tumubo sa kanya. Dito naman around, around 15 seeds din. 3 lang ang tumubo. Doon sa 3 yon, yung 2 po namatay. After mga ganong kataas pa lang sila, namatay na, ito lang ang talagang nagtuloy. So iisa na lang siya ngayon out of around 15 seeds. Kaya naman pag magtatanim tayo or magpapatubo tayo ng buto ng lemon, calamansi or kiat-kiat or kahit anumang citrus fruit yan, damihan na po natin kasi hindi sigurado na lahat sila ay sisibol. At kung sumibol man, hindi rin sigurado na lahat sila ay magtutuloy na mabuhay. Doon nga pala sa nagtatanong, meron siyang tanim daw na kalamansi.
At yung kalamansi niya, tinatanong niya kung kailan pwedeng i-prune or i-topping. Well, ang basehan ko lang po dyan, pag nagiging top heavy na ang inyong tanim na seedling, ibig sabihin mabigat na yung itaas niya, bumabayok na siya, pwede na siyang putulan. Kagaya po nito, pinutulan ko na siya. At meron na siyang bagong sibol uli. Makaka-encourage din yung pag-topping sa kanya para maglabas siya ng mga sanga. So halimbawa yan, nasa 1 foot na ang taas at wala pang pinapakitang senyales na maglalabas ng sanga, pwede nyo pong snip na yung kanyang itaas. Huwag siyang puputulin na masyado pa siyang mababa. Halimbawa around 4 inches pa lang yung kanyang huwag mo na siyang puputulin. Bigyan siya ng pagkakataon na maglabas ng kanyang sanga up to around 1 foot. Pero pagka hindi pa rin at nagiging top heavy, ay pwede na siyang itap para ma-encourage maglabas ng mga sanga. Kailangan na rin siya sa ganitong stage na nasa arawan. Full sun na po ito sa maghapon. Ngayon, kailan naman natin maaasahan na mamunga ang lemon halimbawa, or in this case ito naman ay kiat-kiat? Well, pag galing po sa buto, medyo matatagalan talaga. Pag sinuswerte po tayo, maganda pag-aalaga at maganda ang klase ng buto natin. Mga 3 years po pinakamaaga pwedeng mamunga yan. Pero pagka po normal, around 5 years po yan. Iba inaabot pa ng 6, 7 hanggang 8 years pagka mamalasin. At ito po ay hindi true to seed na tinatawag. Hindi po maganda yung bunga na ating pinagkunan ng buto, hindi ibig sabihin na ganun din ang lalabasan ng bunga ng ating mga pinasibol na buto. Kasi nga po, hindi siya true to seed na tinatawag. Kaya naman po ang karamihang paraan na ginagawa para paramihin ang citrus ay gaya ng kalamansi, budding, grafting, at yung air layering kung tawagin, marketing din. Okay, pero dito po, ayan, pwede tayo magpasibol ng lemon, kalamansi, or kiat-kiat, and any other citrus trees nang galing sa buto. At yan po ang ating video kung paano magpatubo ng buto ng lemon. Bago tayo magtapos, shout out muna kay Lolo Dance Vlog. Nasa New Zealand po siya, pero meron siyang gardening vlog at marami siyang tanim doon na matutuwa kayo pagka inyong napanood. Support nyo na rin po ninyo. At shout out din kay Gab Villalon, classmate po ito ng anak ko sa San Beda. Nagpapa-shout out. Anak, aral mabuti kahit na nasa lockdown. Okay, so maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye!